Gagawa tayo ng kimchi! Para sa written recipe, please check description box. Ang unang gagawin natin, i-cut natin ang napa cabbage or Baguio pechay into bite size. Siyempre, tanggalin mo yung part na maraming sira. Bago mo siya i-cut into pieces, pwede mo i-arrange na muna by size para pag-cut mo mas madali. So, ayan, i-cut natin into bite size. Sa ganito kaliliit na mga dahon, pwedeng hindi mo na i-cut yung gitna. And then, hugasan natin ng 2 beses. Pero kung sobrang dumi, lalo na kung may mga lupa-lupa, siguro mga 4 to 5 times. Ngayon naman, lagyan natin ng asin. Kung marami ang gagawin, mas maganda talaga kung malaki yung basin o yung ating planggana. So maglalagay ako ng asin ng by batch para hindi mahirap yung paghalo kasi nga maliit yung ating lalagyan. Actually, 3 lalagyan ang ginamit ko. Basta asinan lang natin lahat ng ating napa cabbage. Nasa half cup ng asin ang ginamit ko. And then, ibabad natin ito for 2 hours. Pero, every 30 minutes, baliktarin natin para mababa din yung nasa ibabaw. Ayan, after first 30 minutes natin, baliktarin na natin. And napansin nyo na lumiit na siya. And syempre, dahan-dahan din para hindi magkaroon ng bruise or pasa ang ating mga cabbage. Ito yung isa ko pang lalagyan. Baliktarin na din natin. Ito naman ang pangalawang 30 minutes natin. So, 1 hour na. Ito naman ang ating ika-third na 30 minutes. Ayan, after 2 hours na pagbababad ng ating cabbage, ipagsama-sama na natin lahat para mahugasan na natin ito. Hugasan natin ito ng 2 beses. And again, be gentle sa pag-handle. Tapos, i-drain natin ang excess water. At habang pinapatulo natin ang tubig, maglugaw tayo. Sa ating pot, i-combine natin ang water, glutinous rice flour, and brown sugar. Kung wala kayong malagkit na rice flour, ang ginawa ng kapatid ko, naglugaw talaga siya ng kanin lang. So, i-estimate nyo lang yung dami. Makikita nyo naman kung gaano karami yung gawa ko. Yung iba, ang sabi nila, pwedeng all-purpose flour, pero hindi ko pa nasubukan yun. Lutuin lang natin ito until maging lugaw talaga siya. Siguro about 10 minutes. Ayan, eto na ang ating lugaw, luto na. So, ipalamigin lang muna natin. At i-prepare natin ang iba pang mga sangkap. I-strips natin ang mga carrots. Carrots sa lahat ang gagamitin ko, hindi na ako gagamit ng radish. Pero kung gusto nyo maglagay ng radish, pwedeng 1 cup lang yung carrots tapos 2 cups ng radish. Sunod naman, i-slice natin ang ating spring onions. Ngayon naman, mag-mince tayo ng garlic, white onions, and ginger. Ako, para mas mabilis, gagamit ako ng food processor. Para naman sa walang ganito, tatarin mo lang ng pinong-pino. Ayan, pino na sila. Parang nasobrahan ko ata, pero okay lang yan. Tapos, ipagsama-sama na natin ang ating lugaw, yung ating inuluto na glutinous rice. Ilagay natin ang ating minced garlic, onions, and ginger. Maglagay tayo ng patis.
At ilagay na natin ang ating hot pepper flakes or ang ating gochujang. Kung gusto nyo na hindi masyadong maanghang, syempre bawasan nyo lang. Pero kung gusto nyo na mas maanghang, pwedeng dagdagan. In a separate bowl, i-combine natin ang ating carrots and spring onions. And again, dapat talaga malaki ang bowl kasi aapaw talaga siya kagaya nito. Kaya dito ko na lang siya ililipat sa malaking kaldero. Dahil wala akong bowl na malaki, kailangan ko pang bumili. And then, ilagay na natin ang ating paste. Haluin natin na mabuti. And dapat gumamit ka ng gloves para hindi maging maanghang yung iyong kamay. At para din hindi maging orange or pula ang iyong kamay. And then, ihalo natin ang ating paste sa ating cabbage. So, dito na ako sa malaking tray magmi-mix para hindi ako mahirapan. And batch by batch ang gagawin kong paghahalo ng ating paste. I-mix natin ng mabuti until ma-coat lahat ng ating cabbage. Kung gusto mong ibenta, pwede mo na siyang ilagay sa mga container, pwedeng sa plastic or glass, pero ako dito na sa microwavable na container. 11 to 12 ang magagawa mo, depende sa dami na ilalagay mo sa ating container. Pero kung pambahay lang, pwedeng ganito din para hindi mo ilabas lahat kung kukuha ka, pero okay lang din naman kung malaking container na ang paglalagyan mo. And then, i-push lang natin para walang hangin in between. Takpan at dapat airtight talaga. Tapos, i-ferment mo lang sa room temperature ng 1 to 2 days. Depende sa init ng panahon. Malalaman mo na fermented na dahil maasim yung amoy at lasa. Kapag fermented na, ilagay mo na sa ref. Pero ako, diretso na sa ref para slow yung fermentation. Gusto ko kasi yung lasa na parang fresh pa siya. Pero again, pwede i-ferment na muna sa labas ng ref. Actually, pwede mo na itong kainin na bagong gawang kimchi. Ang dating niya sa akin para siyang salad. So kung excited ka, pwede ka namang kumuha tapos gawin mong appetizer. Eto naman, gumawa pa ako ng isang batch at lalagyan natin ng bagoong. Diba sa authentic talaga na kimchi ay naglalagay sila ng fermented na shrimps? Eto inilagay ko ay ginisa na siya, yung nasa bottle na ginisang bagoong, ganun. Kasi hindi masyadong maalat at may lasa na. So, eto pa yung isang option na pwede mong gawin kung mahilig ka sa bagoong. Pero syempre, kung hindi nyo feel talaga si bagoong, ay okay lang wala. So, same lang yung procedure, naglagay lang tayo ng bagoong. So, ayan, after 1 week ng pag-ferment sa ref, ay pwede nang kainin. Pero, bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. Nagulat ba kayo na nagpakita ako dito sa video na ito? Ako din. Actually, hindi ko alam na, or wala sa plano talaga na magpapakita ako ngayon na. Sinasabi ko pa, siguro susunod na, baka next year na, mga ganon. Tapos, parang naisipan na lang na, kailan ka magpapakita? Lagi na lang, soon, susunod na, kasi hindi ako ready. And nga pala, pasensya, wala akong ilaw. Kasi, yun nga, nako-conscious ako, hindi talaga, parang, basta, yun. Tikman na muna natin to bago ako magsalita ng salita. Ayan. So, sa amoy, eto yung walang bagoong. Tapos, eto naman ang meron. So, ang bango. Talaga. Eto din.
Mahahalata ko talaga na ito yung may bagoong. Kasi, hindi naman strong na parang ang pangit ng lasa ha. Pero, alam mo yung ang bango niya. Kasi kung mahilig ka sa bagoong, talagang ma-appreciate mo yung amoy. Ito naman, kimchi, savory pa rin yung dating niya, pero talagang malalaman mo sa dalawa kung saan yung may bagoong. So, unahin natin yung walang bagoong. Ang sarap. Ang sarap niya. Alam niyo ba, nung una, hindi ako maanghang. Wait. Lang. Alam niyo ba, nung una, hindi ako mahilig sa kimchi. Kasi, hindi ako mahilig sa maanghang. Noong una pa talaga. Pero ngayon, parang meron na akong, not cravings, pero na-appreciate ko na siya. Pero wag siya masyadong maanghang kasi kapag masyadong maanghang, feeling ko hindi ko na malalasahan kung ano yung flavor talaga ng food. So, yung sa akin lang yung parang may kick, ganon, yung parang hindi nakakaumay yung food, kaya masarap na maanghang siya. Eto yung kimchi, parang lately lang talaga na parang I like kimchi na kasi meron siyang lasa na na-appreciate ko. Noong una talaga, titignan mo, pulang-pula, tapos hindi mo alam kung ano yung meron, gano'n. Tapos ngayon nga, nauuso yung mga samyapsal, o yung mga gano'n, di ba kasama yan as side dish. Kaya, alam mo yung, basta, kahit ito nga, nagkakaedad tayo, marami pa rin tayong mga pagkain. Alam mo yun, yung parang, akala mo hindi mo magugustuhan, pero in the future, na-appreciate mo naman. So yun, kaya ito, gumawa tayo ng kimchi. At I know some of you hindi talaga mahilig ng kimchi, pero my God, usong-uso to na negosyo online. Kaya sabi ko, sige na, gumawa na ako ng kimchi. Kasi nung una pa to request sa akin, siguro 2 years ago. Ngayon ko lang ginawa. Sorry po, pasensya. Ngayon ko lang ginawa. Ito na siya. Sana hindi pa ako huli. So, ito naman, ang may bagoong. Actually, yung ginagawa na original na kimchi, nakikita natin yan sa YouTube. Yung Koreana na maliit na babae. Ang ginagawa nila is yung salted na shrimp lang. Kung tawagin ay alamang din, pero hindi siya ginisa. Salted lang siya. Oh. So, eto. Kuman natin. Sarap. Ang sarap niya. Pero, kung ayaw niyo ng bagoong, okay lang na wala na. And napansin nyo, hindi masyadong marami yung sangkap. Like, kaya sa iba, naglalagay sila ng radish. Radish ba yun? Tapos may iba pa. Pero, ginawa ko lang siyang simple lang para wala lang, para hindi na masyadong bibili ka pa ng iba. So, yung carrots ay lagi naman siyang available. Tapos, yun, main talaga yung napa cabbage or yung... Ang ingredients na naman talaga niya is madali lang mahanap sa grocery or sa mga market natin na local. Ang ano lang is, ang foreign lang talaga is yung kailangan mo yung pepper flakes, yung gochugaru pepper flakes, yun yung Korean kasi. Para maging lasang authentic naman yung kimchi mo, hindi naman authentic talaga, pero andun yung, alam mo yung masasabi mo na kimchi talaga siya kapag gumamit ka ng ganun na pepper flakes. Ano ba? Sorry, nako-conscious ang inyong kusinera. I know matagal na akong nagsasalita sa camera, pero it's my first time na nagpakita sa camera. So, sa amoy,
I really like the smell. Savory siya. And na-appreciate ko na siya. As in. And, nga pala. Kaya nakakainganyo siya. Dahil meron siya mga health benefits. According to Google, it contains healthy bacteria and probiotics for the overall wellness of your body. So, narinig ko din si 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 Doktora Bello, sabi niya na kaya daw magaganda yung skin ng mga Koreana dahil mahilig sila sa mga kimchi kasi nga fermented, tapos may mga good bacteria, probiotic like Yakult and yogurt, diba? Ganun. Tapos it lowers cholesterol levels, facilitates healthy body development and clear vision, produces radiant skin and shiny hair. Oh, di ba? And then prevents stomach cancer, slows down the aging process, helps you lose weight, prevents the occurrence of peptic ulcer. So, yun. Boost your immune system. Ayun lang. Pero kung gusto nyo pa mag-research about kimchi, naman, research pa kayo. And please comment below kung ano pa yung mga health benefits ng kimchi. At kung sa bad naman, bad effects ng kimchi, sabi nila parang, siguro pag hindi ka hiya, parang bloated siguro yung tiyan mo. Yung ganun. And, yun. Kasi ako gusto ko din syempre ng maganda yung skin. Kasi, alam mo tong nagkakaedad na, syempre hindi na ganun ka. Parang meron yung body mo na hindi na ganun pinuproduce para maging healthy looking yung skin mo. So, you need something na i-intake mo para maging ganun yung skin mo. So, yun. At maging healthy ka rin, syempre. So, ayan. Sa gusto magnegosyo ng kimchi, subukan nyo yung ating recipe. So, kung ayaw nyo na may bagoong, kung ayaw nyo bagoong, okay lang talaga na wala. Pero, itry nyo din, lalo na sa mahilig sa mga bagoong. Ako, I love bagoong. Masarap siya sa mga ulam, even sa rice. Kahit yun lang yung ulam ko, okay na okay. So, yun nga lang, nakakarami siya ng rice. Eto lang, ang ginagawa ko, kumakain ako nito, kukuha lang ako ng mga, my God, siguro, alam nyo ngayon, nauubos ko yung yung pinaglagyan natin na microwavable, ganun, isang araw lang. Ewan ko, hindi ko lang alam kung masama ba pag sobra. I-research ko din yun. Pero yeah, I like kimchi. I-share ko din. Marami sa mga friends ko ang nawalan ng work. Yung iba abroad pa, like cruise. Nagtatrabaho sa cruise line. Alam nyo, hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa. Siyempre, hindi pwede tayo mawalan ng pag-asa sa panahon ngayon. Nagnegosyo sila ng kimchi. Yun yung negosyo nila ngayon. So, malakas naman. So, sana sa inyo, kung gusto nyo din, lalo na kapag paborito yung mga maanghang, tapos mga fermented, mga ganun. Sana i-try nyo, tapos patikim nyo sa family nyo, sa friends nyo na mahilig din, at baka diba, mag-kimchi business na lang. Ngayon, nakita nyo na ako, sana naman, supportahan nyo ako lagi. Sana hindi kayo mag-stop na manood ng mga videos natin. Siyempre, magluluto pa tayo. Marami pa tayong lulutuin. Ang gusto kong lutuin siguro sa future, yung matagal na din na nire-request sa akin, mga bagoong. Kinausap ko na yung mom ko. Pumayag naman siya na i-share ko yung recipe niya. So, sana in the future. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 11 packs. Ang cost per yield ay 26 pesos and 55 cents. Pwede mong ibenta ng 60 to 80 pesos. Kung meron kang reseller, pwede nyo ibenta ng 80 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang oatmeal chocolate chip cookie ni Miss Girly. At meron din siyang cheesy milky donuts. Ito naman ang pineapple upside down cupcake ni Miss Sarah.
Mango Bravo by Miss Maureen. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Salamat talaga sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you! Yan. Ako sasabihin ko.